The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang tabang ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 His para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM. Alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo mga ka-aksyon mula pa rin sa Masbate. Live na makakausap muli natin si Nomer Corporal upang maghatid ng update sa patuloy na isinasagawang relief operation ng Ako Bicol Party List ngayong araw. Magandang hapon sa iyo dyan, Nomer. Yan, partner, magandang hapon sa inyo dyan. Live kami dito sa gilid lang ng Capitol ng lalawigan ng Masbate. Okay, so kumusta ngayon partner Nomer ang pangalawang araw ng pamamahagi ng relief goods mula sa Ako Bicol Party List dyan sa kababayan nating mga naapektuhan nitong bagyong Upong dyan sa Masbate? Patuloy pa rin, partner, ang pamamahagi at paglilibot ng Ako Bicol Party List. Dala ang relief goods para sa ating mga kababayan na labis na naapektuhan nitong bagyong Opong. At maliban sa relief goods, may dala rin silang mainit at masarap na lugaw. At meron din silang dalang generator set para sa ating mga kababayan para sa pre-charging. Kasi halos lahat at buong lalawigan ay wala pa talagang kuryente sa ngayon. So ibig sabihin, yung unang araw na ibinahaging tulong ng Ako Bicol Party List doon sa mga kababayan natin sa ibang
barangay na naapektuhan nitong bagyong Opong ay sa pangalawang araw, ganun din yung ibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List. Tama ka dyan, partners. Ang talagang plano ng Ako Bicol Party List ay matapos kahapon itong mga bayan na maidala itong relief goods ng Ako Bicol. Pero dahil nga sa sitwasyon ng mga kalsada, itong mga nagbagsakan ng poste at kable ng kuryente ay talagang pahirapan. So nagabihan, kaya mas ninais na lang na Ako Bicol na ipagpatuloy ngayong araw. At ngayon nga ay nagpapatuloy sila sa paglilibot dito sa mga bayan na labis na naapektuhan itong bagyo. Ayan, so bilib talaga ako sa mga staff ng Ako Bicol Party List dahil despite doon sa mga nababanggit mong kahirapan sa daan, sa mga kable na nakalaylay at sa syempre walang kuryente, pero patuloy pa rin etong kagustuhan nila na maibigay itong tulong sa ating mga kababayan dyan sa Masbate. So ilang pamilya na ba, Nomer, yung nabigyan ngayong hapon? At ilan pang mga barangay ang aasahang mabibigyan o maaabutan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ayan, partner, sa ngayon ang tentative na bilang ay tinatarget na ngayong araw bago matapos itong araw ay 10,000 na pamilya mula yan sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Masbate. Partner. Okay, so 10,000 na pamilya, so nabawasan na yan dahil kahapon ay nagsimula ng mamigay ng ayuda or tulong. So ngayong araw, yung natitira na lang doon sa 10,000 na pamilya. Tama ka dyan at siguro around 1,000 to 2,000 na pamilya na lang ang inaasahan na mabibigyan nitong relief goods mula sa Ako Bicol Party List kasi half day na lang ayon sa Ako Bicol, half day lang sila. Siguro 2 bayan na lang ang target na mabigyan ngayon na araw para matapos itong mga bayan na sinasabing labis na naapektuhan. Itong data, partner, ay base na rin sa ipinalabas o binigay na data ng provincial government ng Masbate, partner. Okay, so ngayon, Nomer, kasama mo ngayon si Nanay Salvacion Ray at ang kanyang hipag na si Alma Ray. Okay, so magandang hapon sa inyo, Nanay Salvacion at Alma. Ayan, tama, partner, nandito ngayon si Nanay Salvacion na talagang nawasak ang kanyang bahay dahil nabagsakan ng punong kahoy at ngayon, kasalukuyan ay nanunuluyan siya sa kanyang hipag na si Nanay Alma. At makakausap natin, partner, si Nanay Salvacion. Nanay Salvacion. Nanay Salvacion, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon rin po. Opo, Nanay, kumusta po kayo ngayon? Matapos po itong pananalasa po ni Bagyong Opong dyan po sa inyong lugar. Ano lang po, nung malakas ng hangin, hindi ko pa rin alam na, tapos tinawag na lang ako ni Alma Mia na lumikas na daw ako sa bahay dahil ba, kaya pag tamang nakaalis ako, yun naman ang pagbagsak ng kahoy sa bahay ko. So ibig Kaya sabihin, wala akong nadala kahit ano. opo, ibig sabihin po nito, Nanay, malakas na po yung hangin pero sa loob po ng bahay ninyo ay parang hindi nyo pa po ramdam. Hindi po kasi tulog pa ako noon, natulog ako, hindi ko alam. Kaya ginising na lang ako nitong hipag ko. So masarap po Pumunta na lang yung... sa kanila. Opo, masarap po yung pagkakatulog nyo kaya hindi nyo po nalaman na talagang malakas na po yung hangin. Ngayon po, Nanay, dahil po sa nangyari po sa inyong lugar, dyan po sa inyong bahay, saan po kayo nakatira ngayon, Nanay? Kay Alma Mia. Opo. Ang hipag ko sa bahay nila. Opo. Nung mga oras po na bumagsak po yung puno sa bahay po ninyo, saan po kayo noon? Nasa kina Alma Mia, Opo, nakalikas na po kayo. Nakalikas na po. Opo. Doon po sa bahay nyo, Nay, sino po yung kasama po ninyo doon? Ako lang po. Mag-isa lang po kayo doon? Opo. Bakit po? Wala po kayong anak? Wala po kayong asawa? Wala po. Wala po akong asawa, single. Single po kayo. Mag-isa lang po kayo doon sa bahay nyo naninirahan. Opo. Okay. So wala naman po ibang kapamilya na nasaktan dahil mag-isa lang po kayo doon. So paano ngayon po, Nanay? Ano po yung plano po ninyo? Dahil pansamantala naninirahan po kayo doon kina Alma. So ano po yung plano po ninyo? Ay, ano lang, yung kung pwede makagawa naman ako ng munting tirahan
Opo. So nagpaplano po kayo na magpagawa ng munting tirahan. Opo. Ano po yung hanap buhay po ninyo, Nay? Nanani po. Isa, isa po kayong mananahe. Opo. Na paano yan, Nay? Pati po ba yung mga... Ano po yung ginagamit nyo sa pananahe? Makina po ba o sa kamay lang? Makina. Kumusta po yung Makina makina po ninyo, Nay? Yung isang makina ko po na ginagamit na nawasak din yung Nasira din po nitong bagyong Opong. nasira. So, opo. So, paano yan, Nay? Wala na po kayong magagamit sa paghahanap buhay. Papaayos ko muna yung aking makina. Okay. So, ang plano nyo po muna is unahin po muna yung bahay. Tama naman po yun, Nay, ano? Kasi aanin mo po yung makina kung wala naman po kayong masisilungan na bahay. Okay. So dahil dyan, Nanay, mula sa aming programa po, Tabang Ora mismo, magpapaabot po kami sa inyo ng munting cash assistance para naman po makatulong po sa inyo pong pagsisimula at para po makapagpagawa po kayo ng maliit na bahay at kung meron pong matitira, paayos nyo po yung makina. Tama po, Nay? Opo. Okay, Nomer? Ayan, dahil dyan, partner, talagang nakakalungkot yung naging karanasan ni Nanay Salvacion. Maliban nga sa nawala na siya ng tirahan, ay nasira pa yung pinagkakakitaan niya bilang mananahe. Kaya dahil dyan, Nanay, tanggapin niyo po itong cash assistance mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Nay, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol at sa aming program, ano po yun? Maraming salamat po sa inyo sa tulong nyo ngayon. Hindi pagkaling naiiyak ako. Pero nagpapasalamat talaga ako at hindi rin ako pinabayaan ng Diyos. At ito ngayon, hindi ko inaasahan na ma-interview ako nitong Ako Bicol. Kaya maraming salamat talaga sa lahat sa inyo. Opo. Dito Nanay? sa binigay niyong tulong. Opo. Nanay, naniniwala na po kayo na sa Ako Bicol Party List po ay mararamdaman nyo po yung pagmamahal po sa inyo at andyan po para tumulong po sa inyo, Nanay? Opo. Opo. So yan po, Nanay, 5,000 pesos po mula po sa aming programa para po makapagsimula po kayo ng inyo pong pagpapagawa ng bahay, munting bahay at mapaayos po ninyo yung inyo pong makina. Maraming salamat po, Nanay. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Salamat talaga. Maraming salamat. Lalo na kayo sa Diyos. Sana gabayan kayo sa iyong biyahe. Ayun, si Nanay partners, Salvacion. Siguro hingin din natin ang mensahe si Nanay Alma na talagang saludo tayo dahil pinatira itong si Nanay Salvacion na nalaman niya talaga na wala nang matitira. Nanay Alma, ano po yung mensahe natin? Ano po, kasi si Manay Pasyon talaga, kami talaga sa kanya kasi yung bahay namin magkatabi, kadikit lang talaga. Kung anong kailangan ni Manay talaga, kami ang nag-aano sa kanya, gaalalay, kasi nga, solo siya, walang anak, dalaga. Kaya, ayun, todo support pag anong kailangan niya. Kaya nung number 4 na talaga si Manay, lipat na Manay, babagsak yung kahoy niya sa tabi ng bahay mo. Ayun, may 2 oras. Bumagsak talaga yung kahoy. Okay. At dahil sa inyo po, Nanay Alma, ay naisalba itong buhay ni Nanay Salvacion. Wala ibang magtutulungan talaga naman kasi kami-kami lang. Okay, maraming Kaya salamat, talagang- Nanay Alma. Maraming salamat, Nanay Alma, dahil isa po kayong bayani, dahil natulungan niyo po itong si Nanay Salvacion. Maraming salamat. At sa iyo dyan, Nomer, maraming salamat. At mamaya lamang, babalikan ka namin ulit para sa mga susunod na update. At partner, gusto ko lang magpasalamat sa Provincial Assessor's Office kasi first day pa lang, day 1 ay pinagamit na kami ng generator set. Dahil sa kanila ay nakapag-live po tayo ngayon dito sa
gilid ng Capitol ng lalawigan ng Masbate. Maraming salamat kay Engineer Abayon. Yan. Alright, maraming salamat, Nomer Corporal. At eto naman mga ka-aksyon, kasama natin sa kabilang linya ng telepono, si Mayor Hisham Ismail ng Legazpi City. Magandang hapon po sa inyo, Mayor Hisham. Magandang hapon din po, Apo. Ma'am Remy. Apo, Mayor, nabalitaan po namin na ang lokal na gobyerno po ng Legazpi City ay nagpaabot po ng tulong sa probinsya po ng Masbate dahil po ito ay labis na naapektuhan. Ano po yung naitulong po, Mayor, ng LGU Legazpi sa Masbate po? Nagpadala po tayo ng 500,000 pesos para sa lahat pong mga taong nasalanta ng bagyo. At syempre, unang-una, gusto ko pasalamat sa mahal na Diyos at tayo po hindi tinumbok ng bagyong ito, kundi sa kasamaan palad, meron pong tinumbok na ibang probinsya. Kaya po doon tayo, dahil sa ating pasalamat, doon po tayo nagbigay ng tulong. Ito pong tulong na to, galing po to sa City Government of Legazpi, 500,000 pesos. At syempre, galing po to sa lahat, kasi galing po to sa kanilang buwis po. Ayun. Buwis nating lahat. Alam mo, Mayor Hisham, saludo po kami sa inyo dahil mas nauna pa po yung Legazpi City sa pagbibigay po ng tulong doon po sa Masbate compare po sa probinsya ng Albay. Pero Mayor, kumusta po? Kumustahin po muna natin yung naging lagay po ng Legazpi City nito pong nagdaang bagyong Opong. Okay naman po, preparado po tayo at lahat pong pwedeng tumulong, committed po talaga sila. Kasama po ang BFP, PNP and the City Government of Legazpi. Kasama rin po ang Pag-asa at DNR para mapaayos po ang kalagayan. At yung mga evacuees po natin, komportable naman po sila sa evacuation center. Ayun. Pero Mayor, meron pa po bang mga proyekto or programa pa rin na nagpapatuloy ang Legazpi City sa mga kababayan po nating nasa lanta po nitong bagyong Opong kung meron man po? Sa mga umuwi po, ay sa mga nag-evacuate po, meron naman po tayong binigay na ayuda sa kanilang pag-uwi. Nagsimula na po mag-distribute ngayon na linggo at i-distribute po sa barangay at yung barangay officials na po mag-distribute sa lahat na sa mga evacuees po. Apo. Remy. Mayor, nalaman po namin na bago pa man po dumating itong bagyo ay talagang pinatawag nyo na po yung mga barangay official, specifically ito pong barangay captain ng 70 barangays. Kumusta po? Ano po yung naging output nito pong pagpapatawag mo sa kanila? May relasyon po dito sa pagiging aktibo nila sa paglilinis ng drainage para naman po maiwasan po itong pagbabaha dito sa ating lungsod? Yes po. Unang-una po, gusto ko rin po pasalamat sa 70 barangay captains as the former president ng Liga ng Barangay Legazpi City Chapter. Dahil sa aming magandang relasyon, nung tayo po yung nagpatawag para sa darating na bagyo, nung nakaraang linggo, andun po sila lahat. At committed po sila at ginawa po nila lahat para maiwasan po ang posibleng pagbagsak o posibleng may madisgrasya po sa bagyong iyon. Kasama rin po ang pagbigay po natin ng pondo, kasama po ang 17th SP and my partner, Vice Mayor Luis Gutierrez, sa lahat na 70 barangays para gamitin po nila ang pondong iyon sa cutting or cleaning of tree na pwede pong matumba dahil sa lakas ng hangin at mag-cause po ng pagtumba rin ng kuryente. Kaya para maiwasan po natin yun, nagbigay po tayo ng para mag-dream at continuous na declogging po ng mga clog ng mga drainage. Kung papansinin niyo po sa aking page, patuloy pa rin po ang kanilang pag-declogging po. Kaya po ay nagpapasalamat dahil sa kanilang tulong. We cannot do it alone. Lagi ko po sinasabi. And the good governance always starts in the barangay level po. Opo, tama ka po dyan, Mayor. Mayor, marami po tayong tagapanood ngayon sa Masbate. Ano po yung mensahe niyo po para sa kanila? Hope everything's okay and it's gonna be alright. Makaahon rin po ang lahat sa pagtulungan po ng Pilipinas po, kung mga Pilipino po. Alam ko po, patuloy ang pagbigay ng tulong ng iba-ibang probinsya, iba-ibang munisipyo, iba-ibang syudad, kasama rin po ang national government. Kaya asahan niyo po na makabangon po. Mag-aantay lang po tayo. May proseso lang po ang lahat ng bagay. Apo, mensahe din po, Mayor, sa mga Legazpeños na patuloy po na nagtitiwala at nagmamahal sa isa pong alkalde ng Legazpi City, Mayor Hisham Ismail. We are doing everything po na ikakaganda na ikakabuti ng buhay ng mga Legazpeño. Kaya asahan niyo po,
nandito po tayo at City Government of Legazpi para patuloy na iangat ang buhay ng mga Legazpeños. Yun lang po. Opo, alam po namin na very busy po kayo ngayon, Mayor, at meron po kayong meeting na nagpapatuloy. Maraming salamat po, Mayor Hisham Ismail ng Legazpi City sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo, Mayor Hisham. Thank you so much po, Ma'am Remy, at sa lahat na nagantabi ng inyong magandang programa. Salamat po and good afternoon sa inyo. Ayun, yan mga ka-aksyon, si Mayor Hisham Ismail ng Legazpi City. At eto naman mga ka-aksyon, samantala, mula naman sa San Felipe, Naga City, isang pamilya ang nawala ng bahay at negosyo matapos matupok ng sunog kahapon lamang. Makakausap natin ngayon si Jean Merby Santiago. Magandang hapon po sa inyo, Jean. Hello po, maraming na hapon po. Apo. Jean, ikinalulungkot po namin yung nangyari po sa inyo, pero kumusta na po ngayon ang inyo pong pamilya? Last night po, bali, asikaso din kami kang LGU Naga. Pa-check-in po kami sa Sarong Hotel. Kasi as in, so na-save me si Badong Milang. Opo. Pwede po ma'am, Tagalog po tayo para po mas maintindihan po tayo ng ating mga tagapanood. Anyway po ma'am, ngayon pong mga oras po na ito, dahil natupos po yung bahay po ninyo, saan po kayo ngayon nakatira pansamantala? For now po, nasa ka-office ng husband ko. And lahat ng needs namin, nandito na din po. Sila po yung tumulong sa amin, pati yung sa CSWD, especially sa Ako Bicol, sila talaga yung unang nag-reach out sa amin. Opo. So, at least meron po tayong mga kababayan na meron pong mga ginintuong puso na tumulong at andyan po din yung Ako Bicol Party List. Ma'am, ano po itong negosyo po ninyo na naapektuhan din po ng sunog po ng nangyari? Currently po kasi, seller po ako sa TikTok and Shopee. Bale, nagbebenta kami ng mga tops, mga ukay bales, tapos may production po kami niyan everyday, almost 10 to 15 bales. Tapos kahapon po, bale, bagong deliver kami for almost 35 na bulto. Then wala po doon yung production namin, kaya talagang nasama po siya doon sa nasunog. Pati yung mga gadget na gamit namin for life, yung phone, yung mannequin, lahat po. Almost 13 years na big build namin yung business, talagang naisalip po. Opo. So talagang nakakasayang po ma'am, sa loob po ng 13 years na binuo po ninyo at itinayo po nyo yung negosyo at mga gamit po ninyo, sa isang higlap lang po, sa isang pangyayari po, nawala po yung lahat. Ano po, Nay? Yes po. Opo. Sa cost estimate po ninyo ma'am, nasa magkano po yung halaga po nitong mga ari-arian po ninyo na nawala po dahil sa sunog? Yung sa business po namin, for almost, abot siya ng half million. Doon lang yun sa gamit ko, sa mga gadget, kasi nagpa-part-time din kasi ako as VA. So, meron akong high-end na laptop, kasi ginagamit ko siya every 12 a.m. until 6 a.m. ng umaga. Tapos, yung sa bahay namin, yung as in lahat, tupok po na gamit, pati yung ilang washing na almost automatic po kasi gamit po namin yung sa ukay, nilalaban namin yung ilang bulto na yun para pag nilive namin, talagang totally as is na siya. Isusuotin na lang ng buyer namin. So yung sa house naman namin, siguro almost 1M na yung natupok, yung mga gamit namin sa loob, pati yung gamit ng bata, yung uniform, lahat po. Apo. Ma'am, base po sa investigasyon ng BFP, saan daw po nagsimula yung sunog? Sabi po kagabi, daw po, short circuit. Sakto po kasi may dinner kami with the fam. So, ako po nasa deka na, tapos yung anak ko nandoon pa po sa bahay. So, siguro mga 5 minutes bago parang may sumabog daw po or umusok na yung bahay namin. Yung anak ko pong 10 years old, nakaalis na po. Siguro mga 5 minutes bago nag-start yung fire. Opo. Ma'am, sa nangyari po ngayon, paano po yung, dahil yung sitwasyon po ninyo, sabi niyo po, ganyan po yung nangyari, ano po yung mga plano mo po para makabawi po ulit po kayo sa ganito pong trahedya or ganito pong sitwasyon sa inyong buhay?
as of now po, talagang di pa siya nagsisink in, pero no choice kaya. So, kaya po mag-build ulit. Opo. Ramdam ko po ma'am yung ano po ninyo, sitwasyon at yung nararamdaman po ninyo dahil meron po tayong kasabihan na di bali na daw po manakawan, wag lang masunugan dahil talagang to the extent na mawawala or yung lahat po ng pinagpaguran ay talagang masusunog at mawawala. Pero dahil dyan ay manalig lang po tayo sa Poong May Kapal, no? Dahil siya po yung nakakaalam ng mga susunod pong pangyayari sa ating buhay. Dahil dyan ay nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Norby Magtanong, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List dyan po sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Norby. Sir Norby, magandang hapon. Hello, Sir Norby. Hello, okay. Ayun, okay na. Sir Norby, magandang hapon. Opo. Apo. Magandang hapon po, Ma'am Remy. At magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay, taga-panood ng Tabang Ora mismo. Magandang hapon po. Apo, Sir Norby, nakapanayam natin itong si nanay nawalan ng bahay at negosyo dahil itong nangyaring sunog sa kanilang lugar. So ano po ba yung pwedeng maipaabot na tulong ng Ako Bicol Party List para sa pamilyang ito? Opo. Bali po, Ma'am Remy, tayo naman po ay lagi pong nakahandang tumulong lalo po sa mga pamilya po na nadadaanan ng ganito pong sitwasyon. Ito po ay mabigat na pangyayari sa isang pamilya, lalong-lalo na po sa case ni Jen Merby na halos ilang taon pong pinaghihirapan din yung isang maliit at simpleng hanap buhay through online. Pero po ito nga nangyari sa kanila. So yung ating pong opisina, ang Ako Bicol, tayo po ay nakahanda pong tumulong kung ano man pong pwede natin i-extend na mga tulong para po maibigay natin po sa apektadong pamilya, lalo na po kila Jen Murphy. Magtutulong po tayo. Apo, kailan po ba yung panahon or araw na maaari na pong maasahan nila, Jean, ito pong tulong mula sa Ako Bicol? Sa ngayon po, tumawag po ako sa opisina po diyan sa region. So nag-check po ako ng mga pwede pong, yung pong mga paunang tulong po natin na pwede pong magawa. Tinignan po natin doon sa atin pong office, sa stock natin kung ano pong pwedeng madala natin. Nag-check po ako doon, Ma'am Remy, yung mga pang-immediate lang po muna na tulong para po makadagdag din po sa kanila. Ano po? So, pero po yun pong about sa assistance, financial assistance, sabi naman po ng ating kasamaan na si Gerson, pwede po natin pagtulungan ito at makagawa po tayo ng study about the incident. Then po tayo ng cash assistance or financial assistance po para po sa pamilyang naapektuhan. Other than that po, gagawa po tayo ng paraan kung kailangan pong katukin po natin ang puso ng ating mga congressman na nandyan. Hingi po tayo ng tulong para po matulungan po ang pamilya po ito kasi po nakakaawa naman po dito yung nag-uumpisa lang po babangon, ito po babangon na naman ulit. Sana po talaga ay matulungan natin. Nandito lang po tayo, Ma'am Remy, lalong-lalo po ang Tabang Ora mismo ng Ako Bicol. Handang tumulong po sa pamilyang ganito. Okay. Maraming salamat, Sir Norby Magtanong, at ipa-expedite na lang po natin dahil nababanggit mo mga pangunahing pangangailangan yung ipapaabot ng Ako Bicol Party List. Sir Norby? Okay. So, maraming salamat, Sir Norby, dahil bukod sa matatanggap na tulong na yan mula sa Ako Bicol Party List, magpapaabot din ang ating programa, ang Tabang Ora mismo, ng cash assistance para dito sa pamilya ni Jean, para naman makapagpasimula sila ng kanilang maliit na negosyo. Magpapadala tayo dyan ng 10,000 pesos. Hello, balikan natin si Jean. Jean? Yes po. Apo, Nanay Jean, napakinggan niyo po ako.
aside po doon sa ipapaabot po sa inyong tulong ng Ako Bicol Party List ng mga pangunahing pangangailangan, handa din po kaming magpadala ang aming pong programa ng cash assistance na nagkakahalaga po ng 10,000 pesos para po makapagpasimula po kayo ng inyong hanap buhay at syempre yung mga pangangailangan din po ninyo dahil po sa nangyaring sunog po sa inyong bahay. Salamat po. Apo. Ano po yung masasabi niyo po, Ma'am Jean, sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldi at sa aming pong programa? First of all po, gusto ko lang maghagad ay gusto kong pasalamatan una si Ate Remy. Talagang since kagabi, nung nalaman niya, almost 3 a.m. na talagang nag-reach out pa siya sa akin. Tapos, kay Sir Norby, pati sa buong AKP, salamat po. And sa araw kayo ng sitwasyon, talagang madalion dulukan. Or day mo dulukan, sinda mismo ang mahanap sa imo para magtabang. Apo. Ganyan po yung kagustuhan, Ma'am Jean, ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List na lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong ay dapat pong matulungan. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Jean, at tandaan niyo po yung kasabihan na anuman pong pagsubok ang ating pinagdadaanan, bilang isang Bicolano po, tayo po lahat ay uragon. Bangon lang po tayo. Salamat po. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang pamilya naman na sa Masbate na wasak ang tirahan dahil naman umano sa buhawi na dala ng bagyong Upong. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos.
Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, balikan muli natin si partner Nomer Corporal. Live pa din dyan sa Masbate. Nomer, kumusta ka? Yan, partner, live pa rin tayo dito sa gilid ng Kapitolyo ng lalawigan ng Masbate. Partner. Okay, so ngayon Nomer, meron pa rin tayong mga kababayan dyan na bibigyan ng tulong mula pa rin sa ating programa at sa Ako Bicol Party List. Tama ka dyan, partner. Kasama ko nga ngayon si Nanay Emeline Alhisea ng Barangay Nursery, Masbate City. At talagang totally damaged ang kanyang bahay matapos itong humagupit, itong bagyong Opong. At labis na, kumbaga yung karanasan nila, especially ang kanyang asawa, na naiwan sa kanilang bahay na talagang halos mamatay dahil sa kasagsagan nga ng bagyo. Ayan, para sa update, partner, ito si Nanay Emeline. Nanay Emeline.
Nanay Emeline, magandang hapon po. Magandang hapon po din. Apo, Nanay, kumusta po yung pamilya niyo po pagkatapos po nitong si Bagyong Opong? Okay naman po, ma'am, pero yung bago po pumasok yung bagyo, ma'am, nag-evacuate na po muna kami para lang yung safety din po ng pamilya ko. Yung dalawa ko pong anak, inuna po muna namin. Yung asawa ko po umuwi para lang kumuha sana ng damit, pangdagdag na Wala na po siya, hindi na po siya bumalik kasi po, yung pala, yung bagyo, pumasok na rin po yung bagyo. Nagka-ipo-ipo pa rin po, nagka-ipo-ipo na rin po sa amin. Kasi yung bahay po namin malapit po sa may dagat. Okay. So, yung bahay nyo malapit sa may dagat? Opo. Ano po yung dinatnan po ni Mister nung papauwi po siya sa bahay po ninyo? Hindi po, yung asawa ko po sa bahay. Nakakulong na po doon sa bahay namin. Okay. Bumalik sa evacuation center. Kaso, hindi na po pwede kasi yung mga bubong po, nagliliparan na po. Mas delikado na pong lumabas. Okay. So, si Mister ay doon na po dinatnan ng bagyo sa bahay po ninyo habang kayo ay nasa evacuation center na. Opo. Okay. Ano nangyari sa bahay ninyo? Nagliparan po yung mga gamit, wala na po talaga matira. Kahit nga po yung dingding, wala na. Okay. Ito bang nangyari sa bahay nyo, yung na-experience ninyo ay dahil sa lakas ng hangin, dahil sa gupit po ng Bagyong Opong, or meron pa pong dahilan? Meron pa po, yung ipo-ipo rin po. Ayun, yung nagka-ipo-ipo rin po. So, sumabay na itong buhawi? Opo, yung mga bubong po namin, mga kapitbahay namin, napunta na po sa malayo, hindi na po nila natuntun yung bubong nila. Kasi napakalayo po yung niliparan. Oo. Nanay, tuwing may bagyo ba dyan sa inyong lugar ay meron talagang sumasabay na buhawi? Hindi po, ngayon lang po. First time po namin makaranas ng bagyo. Ganito pa po. Okay. So, ano na lang po yung mga naisalba po ninyong kagamitan? Wala po, damit lang po. Damit atunan lang po, yun lang po. Oo. Kasi yung inuna po talaga namin yung namin, safety lang po. Opo, syempre dapat mauna unahin yung bahay, ay yung buhay. Yung bahay po, napapalitan, yung mga gamit napapalitan, pero importante po yung buhay. Ilan po yung anak po ninyo, Nay? 2 po. Opo, 2. So, kumusta naman po yung mga anak po ninyo? Okay naman po, ma'am. Malungkot nga po sila kasi nung umuwi kami, nung nakaraang araw, nagtaka po sila, ma'am, kasi wala na po kaming bahay. Sabi niya, nagtanong yung mga anak ko, bakit daw ganun yung nangyari sa bahay namin. Okay. Parang hindi pa na po nila naintindihan yung bagyo, hindi po na naintindihan. So, nakita na nila yung sitwasyon ng bahay ninyo? Opo. So ngayon po, saan po muna kayo pansamantalang nakatira? Sa evacuation center po. Okay, kumusta naman po? Kumusta yung buhay sa loob ng evacuation center, Nay? Mahirap po, ma'am. Kasi minsan walang tubig talaga. Hindi ka nakakainom. Kahit po pangligo, minsan wala nga po. Opo, talagang napakahirap yung sitwasyon ninyo, Nay. Dahil dyan po, Nay, mula po sa aming programang Tabang Ora mismo, magpapaabot po kami ng munting cash assistance para naman po makatulong po sa inyong pagsisimula sa buhay. Salamat po, ma'am. Nomer, maaari mo nang iabot ang 5,000 pesos cash assistance para kay nanay at sa kanyang pamilya. Yan, partner, ito, ibibigay na natin itong cash assistance mula sa ating program Tabang Ora mismo para sa makatulong sa pagpapagawa ng inyong bahay. At maliban dyan, partner, ay bibigyan din natin siya ng 5 kilong bigas, 10 kilong bigas mula sa ating program. Okay. Ayan. Opo. So, nanay? Sabi natin dito sa tulong na ibinigay ng aming program sa inyo. Maraming po salamat. Malaking tulong po to sa amin. Salamat po sa Ora mismo.
Tabang at sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo. Yun lang po. Okay, Nanay Emily, napapansin ko po yung noo po ninyo. Ano po yan? Sugat po ba? Or Hindi po. Hindi mo maisigaw. Yung sigaw ng sigaw po kasi ako kasi ngayon lang po ako naka-experience ng ganun po kalakas na hangin. Yung bagyo po, ngayon lang po talaga. nung sigaw ng sigaw kayo, parang may lumabas na itim dyan sa noo po ninyo. Hindi po. Yung sa hindi Yan po. sa mo na. Na po, bugat. Kumbaga yung pinanganak siya, partner, ay nandyan na yan talaga. Okay. So, balat. Ito pala, partner. Nung nanganak siya, ay ito, nagkasakit daw siya at doon na lumabas itong itim sa kanyang noo. Ayun. Akala ko mga tama yan nung nakaraang pananalasa ng bagyo. Anyway, maraming salamat, Nanay Emily, at sana po ay makatulong po sa inyo yung cash assistance mula po sa Tabang Ora mismo sa aming programa at Ako Bicol Party List, Nanay. Salamat din po. Salamat. Ayan, partner, sa datos na ibinigay sa atin ng Barangay Nursery, dalawa lang sila sa 102 na talagang nawasak ang kanilang bahay na mga residente at 859 na bahay naman ang partially damaged. At kanina nga, partner, ay personal nang bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanilang barangay para ihatid ng personal itong tulong, itong relief goods mula sa DSWD at namahagi rin ang Pangulo ng cash assistance sa lalawigan ng Masbate para sa kanilang pagpangong muli. Alright. Maraming salamat, partner Nomer Corporal. Ingat kayo dyan, At syempre, dyan sa Ako Bicol Party List na patuloy na namamahagi ng tulong sa ating mga kababayang nasa lanta nitong bagyong Opong. Ayan muna ang mga kaganapan at update dito sa lalawigan ng Masbate dahil sa paghagupit ng bagyong Opong. At kaya sabi nila, bangon muli. #Bangon Masbate. Para dito sa Masbate, si Nomer Corporal. Salamat. Maraming salamat sa muli, Nomer Corporal. Samantala, ito mga ka-aksyon, makakausap natin si Jovelyn Rocha Jeron. Dumulog siya sa ating programa upang manawagan sa kanyang anak na 15 anyos dahil 1 taon na raw nang lumayas ito at hanggang ngayon ay hindi niya malaman kung nasaan ang bata. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Jovelyn. Nanay Jovelyn, magandang hapon po. Hello, Nanay. Ayan, balikan natin si Nanay, dahil etong si Nanay ay nananawagan or mananawagan dahil ang kanyang 15 years old na anak ay hanggang sa ngayon ay hindi pa malaman kung nasaan. Habang iniintay natin yung linya ni Nanay, panoorin muna natin mga ka-aksyon ang panawagang ipinadala sa ating programa. Po si Jovelyn Rocha na nananawagan po na tumihingi ng tulong na maibalik sa akin po ang aking anak na 1 taon na pong hindi umuwi. Isinama po ni Jubal Bitorbo sa Bicol at hindi ko po matagpuan kung saang parte sa Bicol, kaya po ako lumalapit humihingi ng tulong sa inyong programa. Bicol, umuwi ka na para makapag-aral ka ng ayos dito. Pati pag-aaral ng kapatid mo naapektuhan kasi namimiss ka na ni Utoy. Umuwi ka na, Nini, para makasama mo kami. Tagal ka na namin dito inaantay. Gusto kitang makatapos ng pag-aaral. Sana po ay matulungan ako ng inyong programa para maibalik at maiuwi sa akin ng aking anak kasi meron na nasa Bicol po siya ngayon. Yan ang panawagan ni Nanay Jovelyn at ngayon makakausap natin siya sa kabilang linya ng telepono. Nanay Jovelyn, magandang hapon po. Magandang hapon po. Apo, Nay, matanong ko po kayo, anong pong buwan nung nakarang taon na umalis po itong anak po ninyo? June 1, 2024. Okay, June 1, 2024. So, matagal na din po. Simula po noon, wala po kayong natatanggap na anumang pong impormasyon patungkol po sa anak ninyo?
po akong kung saan siya pumunta nung araw na yun. Opo. Pero kailan niyo po siya last na nakausap, Nay? Last night po, nung isang gabi po ko lang po ulit siya nakausap mula nung siya ay nawala. So ibig sabihin po ninyo, sa haba-haba ng panahon na hindi niyo po siya nakakausap, nung isang gabi po, nakausap niyo na po siya? Sa chat lang po. Pero sabi ko, gusto ko siyang makita video call. Ay, lagi po katwiran walang load. Opo. Sino po yung unang nakipag-communicate po sa inyo, Nay? Siya po ba or kayo po? Siya po. So nag-contact na itong anak niyo po sa inyo ng isang gabi? Opo. Kaya lang, ayaw niyang magpakita po sa inyo? Opo. So, sa tingin niyo po, ano po yung dahilan? Bakit ayaw nitong anak mong magpakita po sa inyo? Po? Sa tingin niyo po, ano po yung dahilan niya? Bakit ayaw niya pong magpakita po sa inyo? Sabi niya po sa akin, Ma, gusto ko na umuwi. Sabi ko, di umuwi ka, kaso wala ako talagang sapat na pera para ikaw ay bigyan ng pamasahe pa uwi. Okay. So, nasaan po ba itong anak po ninyo? Nung siya po ay nawala, may nakapagsabi sa akin na nasa Pulanggi, Albay. Tapos, ngayon ito na pong nasa na po siya ngayon, nasa Barangay Pili, Balestina, Camarines Sur, Naga City. Okay, paano niyo po nalaman yung address, Nay, na naando na po siya ngayon sa Camarines Sur? Ay, may magandang loob po na nagsabi sa akin na nandoon na po yung anak ko kasi kahit anong pilit ko po na hingin kung nasa saan ang anak ko, nung may nakaka-chat ko po, ay ayaw po ibigay yung address. Sabi ko, bakit? Ano yung itinatago nyo sa akin para di ko malaman yung address kung nasa saan yung anak ko. Okay, so ibig sabihin nyo po na ipakiramdam po ninyo ay etong kasama niya ngayon ay itinatago po yung anak ninyo. Opo, parang gano'n na po. Kasi ayaw nilang ibigay sa akin yung address kung kung nasa saan para po baga kung sakali mapuntahan ko yung anak ko. Okay. So, Nay, kailan nga ulit ninyo nalaman na nasa Kamsur po itong anak po ninyo? Pa? Kailan nyo nga ulit po nalaman na nasa Kamsur po itong anak po ninyo? Last week po, na may nag-chat po sa akin na hindi ko na po babanggitin ang kanyang pangalan kasi ayaw niya pong ipabanggit. Sabi po sa akin, ate, alam ko na kung saan mo matatagpuan yung anak mo at sunduin mo na ate habang maaga pa. Okay. Doon niya sinabi sa akin yung address at kompletong address at kung sino yung taong nakakakilala at tinutuloyan ng anak ko. Pero apelyido lang po nung tao ang binigay sa akin. Okay. Nay, ganito na lang po, Nay, Ganito na lang po, Nay. Dahil sa katagal-tagal ng panahon na hinahanap nyo po yung anak ninyo at ngayon alam nyo na po yung address, pero humihingi na po ng tulong yung anak po ninyo na magpasundo. Kaya lang wala po kayong kakayahan? Tama po ba? Wala kayong pamasahe? Wala kayong perang maipadala? Opo, wala po kasi isa lang po akong single mother, PWD member. Wala po ako ng paraan para sakaling masundo o maanoan yung anak ko kasi wala po pati siyang kakayanan na bumiyahe mag-isa. Takot po daw po siya. Okay. Ganito na lang po, Nanay, magpapadala po kami ng team doon po sa nababanggit mong address at amin pong i-check itong detalye po na ibinigay po ninyo para naman malaman po natin kung naandun talaga yung anak po ninyo at kami na po yung bahala na gumawa ng paraan para po itong anak po ninyo ay makasama nyo na po at maiuwi na po dyan sa inyong bahay. Opo. Nay, sa muli, ano po yung pangalan nitong anak po ninyo? Ako po si Jovelyn Rocha. Yung anak po ninyo, Nay? Ha? Yung anak po ninyo? Ang edad ko po,
Okay, sige, hindi tayo nagkakaintindihan. Medyo mahina na yung signal ni Nanay Jovelyn. Huwag po kayong mag-alala, Nanay Jovelyn. Magpapadala po kami ng team doon para po ay i-verify yung address po na ibinigay po ninyo kung naandun po yung anak ninyo. Ano, Nay? Apo. Okay. So maraming salamat po, Nanay Jovelyn Rocha Heron. Yan po yung nanay nitong 15 anyos na bata na nawawala. At yan mga kaaksyon, ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-action, 85 days to go na lang at Pasko na. Napapalapit na mga ka-action ang Kapaskuhan. Kaya advance, happy and Merry Christmas. Hanggang bukas mga ka-action, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa